Yan guys, bali ang ipapamigay po namin mga relief goods ay magiging dalawang sityo na po. Bali, sityo ng Salapay at saka sityo po ng Hubkob. Bali, yung sityo ng Hubkob po ay 2 oras po from sityo Salapay hanggang dun sa sityo Hubkob. Bali, medyo mas malayo po yung Hubkob kaysa sa Salapay. Kaya, 2 sityo na lang po yung binigyan namin. Bali, yung 25 kilos po na bigas na ipapamigay po namin ay magiging 16 kilos na lang per family. Then, yung mga groceries po, same din po doon sa ipapamigay namin sa Salapay. Ganun din po sa Hubkob. A few moments later. Nagpapaulan. Render ay kaya po. Bali guys, yung mga palay na yan, dodoblihin pa ng bilad yan kasi hindi pa na-reach yung moisture na kailangan. Na skin dry lang po yung mga palay na yan. Kailangan doblehin pa. Maliit ang space, guys. Hindi pa kasi kami palay, guys. Hindi pa nababawasan. Hindi pa guys nababawasan, guys. Baka naman, may buyer dyan. Ito. Ha? Ito. Bali yung ano po pala, yung groceries po. Bali pinadagdagan po ni Tito, subscriber, para dun sa sityo. Wala nang ibang timbangan? Bali kung ano po yung nasa Salapay na ibibigay namin, ganun din po yung sa sityo Hubkob po. Hi guys! Hi guys. Ngayon po, busy kami sa pagre-repack ng mga dadalhin po bukas. Tito, salamat po ng marami sa pinadala mong tulong sa mga katutubong mangyan. At natitiyak ko, masayang masaya na naman sila. Bahay-bahay na nila yung mga pangit. Ang dami naming titimbangin na bigas. Yan. Puro bigas lahat yan. Nakaliga na kami alas 9 guys. Alas 9 ng gabi siguro guys. Matapos. May gawain pa sila. Antay. Sikat to'y ta. Kuha ka. Agkarkakti sa akong. Tano. Talag timbang at timbangan. Pagkasa ako. Talaga abutin tayo tikwan na basta. Talaga ako tikwan. Ganda magluto tayo. Ano yung Dek? Wala ka sa katamang ko, no? Yung iba? Yung iba nasa ako din sa Kubo, Tangaw.
Isa. Pang may isang ako nagtanip, at na kumain. Sampung doon na ang garap mo, sampung yung dito eh. Dito dito. Kuha no? Plus yan. Guys, busy si Ate Joanne. May pa, ano pa ganda tayo kay Tito subscriber. Pasensya na sa gawa namin, guys. Pati dalaw po pero ka. Di marunong. Sige bayad na. Ito ba daw? Wala. Ayan yung sa notebook. Kabunog baga sila kasako kayo na sako. Kaya hindi ba gawin? Apa kayo nga? Galing magkulang ng tubig. Wala! Gagyo! Di ba ang kapaw? Anak ka kanay! Awa! Dili lang mo! Kumasa isang giraw! Ikaw! Ate, masaya si Tambo na lang utusan niyo sa... Tinigingit na, iglaba pa na dyan. Laba ka! Ay? May bagkat ka, ilang bagkat, ilang bagkat. Nagkonsanti kasi ng abo, no? Bayan? Wala nang space, guys. Kailangan yata namin na bodega. Ilan lang malagyan dito. Ilima-lima mo para madali mabilang. May listahan naman pala ang ano dyan eh. Yung sa barangay. Guys, bagong haircut si Auntie Ligaya, Nax. Pero ang ano dito lang, Yan, sakto. mga lakabaga. Yung hinda sa likod. Pasal-salapol din kasi kayo. Yung kanilas ko lang. Pagkakapilitin ko, tumingit ko. Yung tawag lang ka. Ilang mo ba ito, de? Saan? Hindi. Ito na yung pinupunta
Lumalat yung iba ay lumalat na. Natawag mo sa atin, tay? Much later. And guys, tapos na po kaming mag-repack ng mga relief goods. Gusto po namin magpasalamat kay Tito Subscriber. Tito Subscriber, maraming salamat po! And guys, merienda na. Kape-kape. Tapos na kayong kape-kape. Kadami naman ninyong na. Ito po ang mga na-pack namin. Yan, dami. Puno na ang aming sala. Thank you, repackers! Thank you, repackers! Thank you po. 1,000! Kapatid po pala ni Master Dragon. Asawa po siya ng Tita Seng. Santi Ligaya po ay kapatid din po ni Papa. Yan. The next day. Lalo kung binigay niyan doon. Good morning guys. Kami po ay magluluto na ng kanin at saka pansit. Yan, ang aga ng mga backup natin, no? Gulay mo dyan. Tinin! Maaga kami guys. Alas 3 pa lang, nagluluto na. Nagset na yata, kaya ulan. Hindi sa masunod ko. Sige ko na. Oo. Uber na. Uber na ako. Hindi mo makita ang bawang na mamaya. Aming kanin. Ang pansit ni Kuya Ulan. Yun, no? Delikado itong kalan natin, ha? Nakinisa na to? Natuyo naman. Tuyo talaga yan, eh. Naugasan na. Lagay na guys ang kanin, ang bigas. Ganyan mo, ikalat mo. Ay, ganun pala yun. Bago man kasi. Ay, baka may sikin. Yan. Baka tagal na to ba? Ibus mo na lang. Tagal. Alam mo nga kung may tubig dyan sa ilalim. Ay, wala. Tuyo. Sinipsip niya. Ikot eh. Ikot, paikot. At kami madinakiwan. Winiramanan.
Ramanan nyo kan ko na ni Auntie Ligaya. Gasalan mo kasi eh. Yun na guys, nilagay na yung pot. Tumang kutsara. Tama lang tayo. Tama lang kayo. Dalawang salang din ang aming bigas at kulang.
Tinay, ba? Bulbos ka lang. Sa baba na, sa baba. Ba namin na ito, Bilangin nyo yan, Bater. 159 na ito, 159, titagpa kayo sa doon na taktura. 60. 4. Divide mo nga yung kan, 129. Yung tagilang kargam. Kami pa ay. Yung tao ay. Isang taktura? Ay, tatlo ba? Oo. Tatlo? Okay. 5. Ay, yung 60 po na yun, dalawang taktura magkakaroon niya. Hindi, ay, ito lang. Wow, madali pa. Dalawa lang yun. Dalawa? Di ba ako lang sa kanay? Oo. 30. Para matasakay pa yung 30. Oo, dapat may magsakay din dyan. Ay, hindi kayo magsakay ko yung digso pa ng lidbuag. Tira na, doon ako mag-grasyaw. Sir? Hindi, dahil pa mga ano. Tira na. Hindi lang yung harap sila. May card. May bato ko na naibuhin. Doon ba, pasingitan mo kanina para makita mo.